Mabuhay! Magandang araw sa ating lahat. Maligayang pagdating sa virtual graduation ceremony ng paaralang elementarya ng Pingkian na may temang Kalidad ng edukasyon, lalong patatagin sa gitna ng pandemya. Ang layunin nito ay ang bigyang kahalagahan ng mga mag-aaral sa kanilang pinagdaanan sa gitna ng pandemya para sa edukasyon ngayong taong panaruang 2020-2021. Subalit, huwag nating kalimutan ang mga taong nasa likod ng tagumpay na ito at nagbigay liwanag sa daang tinahak ng mga mag-aaral. Aking ipinakikilala ang mga guro ng paaralang elementarya ng Pingkian at haligi ng kagawaran ng edukasyon. Bilang pagbubukas ng palatuntunan, ang mga manonood ay inaanyayahang tumayo para sa pag-awit ng lupang hinirang. Nasusundan ng isang panalangin, panunumpa sa watawat ng Pilipinas at pag-awit ng himno ng Calabarzon, Batangan, Nasugbu at Silangang Nasugbu. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, aming makapangyarihan at mapagmahal na Ama, ang aming mga puso ay puspos ng galak sa araw na ito na ipinagkaloob mo sa amin. Lahat po ng mga bagay na inyong ibinibigay sa amin ay patunay ng inyong walang hanggang pagmamahal. Salamat po sa isa na namang taong magtatapos. Ganun din sa lahat ng mga kaalamang aming natutunan. Salamat po sa aming mga magulang
sa kanilang walang sawang pagsasakripisyo at pagmamahal sa amin. Salamat po sa aming mga guro, punong guro at iba pang pinuno ng paaralan sa kanilang walang kapagurang pagtuturo sa amin ng iba't ibang kaalaman at kagandahang asal. Salamat po sa aming mga kamag-aral at kaibigan sa kanilang pagbibigay buhay sa aming paglalakbay. Salamat po sa aming mahal na paaralan sa kanyang pag-aaruga at pagbibigay ng pangalawang tahanan. Panginoon, marami po kaming pinagdaanan. Sa loob ng ilang taon, iba't ibang uri ng problema ang aming naranasan. Naniniwala po kami, Ama, na sa aming paglalakbay sa buhay, may mga pagsubok kaming kailangang lampasan. Bagamat minsan ay gusto naming magtago, alam naming hindi ito maaaring takasan. Sapagkat sa iyong karunungan, ang mga bagyo, pasakit at mga paghihirap na ito ang siyang magiging daan upang kami ay mas maging matatag at mabuting nilalang. Salamat po sa pag-antabay sa amin. Taos puso po kaming humihingi ng tawad sa lahat ng aming kasalanan. Ang mga ito po ay bunga ng aming karupukan. Tulungan ninyo po kaming hanapin ang kapayapaan at yakapin ang kabutihan. Sa araw pong ito ng aming pagtatapos, lubos po kaming nagpapasalamat sa inyo. Buksan ninyo po ang aming mga mata upang makita ang kagandahan sa aming paligid. Buksan niyo po ang aming mga tenga sa pakikinig sa lahat ng mga mensaheng ibibigay sa pagtitipon ito. Naniniwala po kami na ito ay galing sa inyo. Buksan niyo rin po ang aming mga isipan upang piliin naming matutunan ang mga bagay na naaayon sa inyong kagustuhan. Higit sa lahat, buksan niyo po ang aming mga puso para mas lalo naming mahalin ang mga bagay na ipinagkakaloob niyo sa amin, katulad ng aming pag-aaral. Sa amin po mga gagawing desisyon sa hinaharap, patuloy niyo po kaming gabayan. Nawa'y gawin mo kaming mga instrumento upang ang inyong pag-ibig ay patuloy na mananatili sa lahat ng panahon ng aming buhay. Lahat pong ito ay aming ipinapanalangin sa ngalan ng iyong anak na si Jesus. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panunumpas sa watawat ng Pilipinas. Ako ay Pilipino, buong katapatang nanunumpa sa watawat ng Pilipinas at sa bansang kanyang sinasagisag na may dangal, katarungan at kalayaan na pinakikilos ng sambayanang makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa.
Dito sa kanlurang Batangas, lipi ng mapagmahal sa bayan. Lubos kaming natatangi, dito sa nasugbo na mamalagi. Tunay naming patutunayan, nasugbo ang minamahal na bayan. Pagyayamanin at paglilingkuran ng buong tapat at kaligayahan. Bayan ko, mahal ko, nasugbo ay aalagaan. Ang puso at diwa sa iyo ilalaan. Bayan ko, mahal ko, nasugbo lamang. Bayan ko, mahal ko, nasugbo lamang. Alay ko sa iyo'y lakas, talino ko at buhay. Bayan ko, mahal ko, nasugbo lamang. Dito sa kanlurang Batangas, lipi ng mapagmahal sa bayan. Lubos kaming natatangi, dito sa nasugbo na mamalagi. Tunay naming patutunayan, nasugbo ang minamahal na bayan. Pagyayamanin at paglilingkuran ng buong tapat at kaligayahan. Bayan ko, mahal ko, nasugbo ay aalagaan. Ang puso at diwa sa iyo ilalaan. Bayan ko, mahal ko, nasugbo lamang. Bayan ko, mahal ko, nasugbo lamang. Alay ko sa iyo'y lakas, talino ko at buhay. Bayan ko,
Halina't pakinggan natin ang mga mensaheng nagmula sa mga haligi ng kagawaran ng edukasyon. Good day to each and everyone who is attending virtually present at this time of our graduation ceremonies for our beloved and very precious graduates for the school year which ends at this time. First of all, I'd like to greet the parents and family members without whose sacrifices, whose reminders, and whose participation in the learning process for our graduates have resulted in this culmination program. This year, your role has changed drastically, where we've always believed that the matter of educating our children rests nearly exclusively on our teachers and our staff. This time, you parents, you family members, you who are in the households of our learners have expanded your role and contributed to this wonderful day wherein finally, our learners are graduating in this culmination exercise. So congratulations, because this year has not been very easy, has not been a picnic for our teachers, for our family members, as well, especially the parents, mothers, fathers, sisters, brothers, and all who have contributed to the achievement of our learners at this time. So, maraming salamat at congratulations, parents and family members. Mas malaki ang role ninyo at this time compared to earlier graduation exercises. Secondly, I would also like to greet our teachers, without whose very careful review and careful supervision of the work of our pupils and our learners, this event would not be taking place at all. And so thank you, teachers. Your role has also expanded, in addition to seeing to it that the modules are faithfully followed, the assignments are correctly implemented, and the learners are truly learning. And you have had to deal with new ways of assessing the performance also of the learners. So congratulations, teachers, for enduring, for your patience, for your love for our learners, and your willingness to engage in a way and methods of teaching which are different from those which are used to. Assessment must have been especially difficult for you, especially since you were not able to see most of the time our students in face-to-face meetings, and most of the meetings, of course, were virtual. We'd also like to thank the local government units for their interest, for their cooperation, and for their continuing contributions to the needs of education, even as our children do not go to school. Your donations of material as well as financial resources at this time are most welcome, and your advice has been taken seriously not only by our teachers
by our school officials, but also by our officials in the Department of Education. We continually talk with local government units, especially in times of disaster, in times of great need for classrooms, for space, and for responses to unforeseen emergencies. Thank you, local government units. But of course, most of the congratulatory greetings fall on the deserving graduate. Each and every one of you is truly special. You are different from the other graduates who have passed through the portals of your school. You went to school practically without seeing your teachers, if at all. You went to school with your parents, your mothers, and your fathers hovering over your shoulders and seeing to it that you are able to complete your assignments. You are completing your studies at a time when examinations and assessments are different. You are culminating these long months of hard work at this time, even as you have to do family chores, even as you are distracted, and even as your world has turned upside down, and it seems and it appears as if we don't know what the future holds and what will happen next. But you have persevered, and now you are ready to graduate. And therefore, you deserve each and every bit of congratulations from us in the Department of Education, from your parents and family members, your teachers, from the officials in local government, as well as in the parent teachers associations. You deserve each and every single congratulatory pat on your back, each hug virtually, of course, and each greeting, which I am sure you are also receiving virtually. I don't know if you will remember this event many, many years from now. I have tried to recall myself who our graduation speaker was when I finished high school and when I finished my college studies. All I remember is that the graduation speaker was someone important, someone who was invited because that someone is supposed to give a message. What was more important to us graduates at that time was the excitement of the celebrations, the happiness and the joy of our parents, the sadness of parting from our classmates and from our teachers, and the enjoyment of all the graduation events that usually take place come commencement day. When I was a college student, we had a series of events which were designed to embed in our minds, which were designed to help us remember and not forget our days in college. We would spend one whole day going around the campus, visiting the classrooms, saying goodbye to our teachers, and sharing memories. We would have bonfires to say goodbye to each other. We had baccalaureate services where we committed ourselves to God and we prayed for guidance when we go out into the world. So many celebrations, and
the speaker, of course, is the least important and easily forgotten component of the graduation exercise. Nonetheless, I will exert all efforts to share with you what I see are things or issues which a graduate should remember and recall. I have said that you are very special. You are very different. You are pioneering. There has been no other class like your class. There has been no other graduate like you as a graduating student, because you are the very first graduate of the blended learning response to education in the Philippines. And so you ask yourself, what awaits you in the world outside? You can either work, because the kind of curriculum you survived and underwent as a student will enable you to go to work if you wish to go to work. Some of you will proceed to further studies, and this would be a wonderful thing, because there are many opportunities for further expanding your knowledge, for further answering and looking for explanations of issues, events that make you curious, especially in science, in technology, and also in the arts. So you can work, you can go to further studies, and perhaps some of you will settle down, hopefully not too soon, so you can pursue what you really want to do. So today, this is why we call this exercise a commencement exercise. It's not the end of our studies. It's not the end of all our efforts with blended learning, with modules, with floods, with earthquakes, and of course with COVID. It's a commencement of doors opening to you. More doors will be opened because you are a graduate. You can work, you can proceed for further studies, you can help your parents, and you can perhaps look for opportunities to do what you have always wanted to do, whether at work, whether at advanced studies, whether at learning more in science and technology, in mathematics, and in the arts. All of these opportunities are available to you. More doors are being opened. I hope you will select the door which arouses your curiosity, the door which will help you know more about this world, and the door which will allow you to contribute to the development of our country and contribute whatever we can to solve our problems and our challenges. Congratulations once more to each and every one of you. Congratulations to you, parents and family members. Congratulations to you, teachers. When I was chair of the board of Silliman University, each time we had graduation ceremonies, during the baccalaureate and during commencement itself, I would cry. I would cry because you are sending out into the world a new batch of graduates, and we want to be sure that what is awaiting them is appropriate. We want to be sure that they are ready
for what awaits them when they select which door to open. And so, we tell you, go out to the world, do whatever you want to do. God be with you, and be assured that all of us love each and every one of you. Congratulations. Malugod na pagbati sa lahat. Ang school year 2020-2021 ay hitik sa mga bagong karanasan para sa ating lahat sa Department of Education na dulot ng pandemyang sanhi ng COVID-19. Naging malaking hamon sa mga guro ang pagtuturo dahil sa mapanganib ang pagsasagawa ng face-to-face na klase. Gayon din sa mga magulang na tumayong gabay sa pag-aaral sa loob ng tahanan. At lalong higit na sa mga mag-aaral na nagsunog ng kilay upang sagutan ang inyong mga modules. Tunay na naging mapanghamon ang nagdaang school year para sa ating lahat na nagsanib puwersa sa hangaring maipagpatuloy ang pagtuturo at pagkatuto ng mga kabataan. Sa aking palagay, naging matagumpay tayo sa layuning maipagpatuloy ang edukasyon kahit pa maraming balakid tayong hinarap sa kagustuhang maitawid ang pag-aaral at maipagpatuloy ang pagkatuto sa loob ng tahanan. Natunghayan natin ang pagkakaisa at pagtutulungan ng mga guro at magulang upang masiguro na sapat at wastong kaalaman at kakayahan ang mapupulot ninyo sa pagsagot ng module at pagsasagawa ng mga performance sa paraang virtual. Kaya naman, angkop ang tema ng pagtatapos ngayong taon na kalidad ng edukasyon, lalong patatagin sa gitna ng pandemya. Batay sa mapanghamong karanasan nating lahat. Napatunayan natin na sa pagtutulungan ay makakamit ang layunin na maitaguyod ang pagkakaroon ng kalidad na edukasyon sa ating bagong normal. Kay daming bago at katangi-tanging nakamit at nagawang mga bagay na marahil ay ngayon lamang nating naisagawa. Ito ang dapat nating ipagdiwang, ipagmalaki at ibahagi sa mga darating na henerasyon. Para sa mga nagsisipagtapos at susulong sa mas mataas na antas ng edukasyon, hangad ko na marami kayong mga natutunang impormasyon na linang na kakayahan at talento. Maliban dyan, inaasam ko na maraming magagandang karanasan at kakayahan kayong babaunin sa inyong pagtatapos. Hindi man naging madali ang pagsabay sa agos ng mga hamong dulot ng makabagong normal, hangad ko na sasalubungin ninyo ng may tiwala sa sarili at sapat na kakayahan ang mga hamon ng nagpapagong panahon. Ang inyong mga bagong natutunan, maging impormasyon o kakayahan, ay magsilbi nawang inspirasyon upang patuloy kayong maging sabik sa pagkatuto at uhaw sa kaalaman tungo sa pagkamit ng kalidad na edukasyon sa kinabukasan. Nawa'y patuloy kayong tumubo at lumago hanggang sa makamit ninyo ang inyong minimithiing ambisyon at pangarap sa buhay. Hangad ko na lagi ninyong isa-isip, isa-puso at isa-buhay ang mga mabubuting asal na ibinahagi at itinuro ng inyong alma mater. Gayon din naman, binabati ko ang mga guro at namumuno ng paaralan sa kanilang dedikasyon na maitawid at may pagpatuloy ang pag-aaral ng bawat batang Calabarzon sa gitna ng mga pakikibagay at sakripisyong kanilang hinarap upang magampanan ang kanilang mga tungkulin. Pinapatunayan lamang nito na bawat guro at pinuno ng paaralan ay may taglay na kakayahan at pagmamahal sa kanilang mga mag-aaral. Magbago man ang panahon, handa silang maglingkod sa kabila ng panganib at limitasyon na dulot ng pandemya. Mabuhay kayo, mga masisipag na guro. Pinasasalamatan ko rin ang lahat ng mga stakeholder
kasama ang mga magulang na walang sawang gumagabay, nagtataguyod at tumatangkilik ng mga programa at gawain ng Department of Education. Sa mga magulang na nagsilbing guro sa kanilang mga anak ngayong panahon ng pandemya, saludo po kami at humahanga sa inyong sakripisyo at pagtsatsaga na gampanan ang pagiging unang guro sa inyong mga anak. Gayon din sa mga pinuno ng lokal na pamahalaan sa kanilang bukas palad na pagbibigay ng tulong at pag-aambag ng ayuda sa oras ng pangangailangan ng ating mga paaralan at mga mag-aaral. Buong pusong pasasalamat sa inyo. Pasasalamat din ang aking ipinaabot sa lahat ng pribadong kumpanya at mga individual na laging handa sa pag-aabot ng tulong, maliit man o malaki. Amin itong tinatangkilik at pinahahalagahan. Sumainyo ang aming taus-pusong pasasalamat. Tunay nga na sa pagtutulungan at pagkakaisa ay marami tayong makakamit na adhikain at magagawang bagay kahit yaong imposible man. At muli, sa mga magsisipagtapos at susulong sa mas mataas na antas ng edukasyon, dalhin ninyo ang aking pagbati ng maligayang pagtatapos. At nawa'y ipagpatuloy ninyo ang pagiging mabuti, masipag, at papagmahal sa karunungan at kabutihang asal. Kayo ang buhay na patunay na kayang ipagpatuloy ang edukasyon sa gitna ng pandemya. Mabuhay tayong lahat. Sa mga kabataang magsisipagtapos ngayong taong panuruan 2021, mga guro, mga magulang, mga panauhin, magandang araw sa inyong lahat. I am deeply honored to witness this significant event in your lives. To every graduating student, this day is a remarkable day to harvest the fruit of your labor. After all the endless battles brought by the challenges of the new normal, which no one could ever imagine, we emerged victorious in this fight. And this occasion is the most fitting climax to claim the victory. To your parents, this is another milestone in their lives, because at the very instant they became your teachers and eventually embraced the role, which was quite unfamiliar to many. Thank you, dear parents, for having your homes filled with so many stories of success and beautiful memories that you will treasure for the rest of your lives. Sumasaludo po kami sa inyong lahat. This year's graduation theme, strengthening the quality of education amid the COVID-19 pandemic, reflects every stunning struggle everyone has experienced, which made teaching and learning at home happen just as it was in the classroom. The pandemic times have been difficult, but your resilience, grit, and collaboration have brought you this far. Every school gave its best shot to create ways and means to continue learning amidst the shortages, threats, and difficulties of distance learning. We can underestimate the presence of our barangay officials, Parents Teachers Association, and local government executives for providing platforms, supplies, materials, and equipment to sustain our learning continuity plan. Everyone has taken his share in finding means to bring you here today. Mabuhay po kayo at taos-pusong pasasalamat ang aming ipinaabot. Magsilbi sana kayong inspirasyon ng ating mga kabataang magsisipagtapos upang maging mabuting mamamayan ng ating bansa.
You've gone through a lot of adjustments because of these changes. Vital concerns have been raised, such as the kind of instruction that will be provided at home, how your parents will manage learning at home, and what class schedule will full-time working parents employ. How about our teachers? Do not forget how much they have gone through for your modules and worksheets, online and offline, before and after you have accomplished every grades. Mga bata, alam ba ninyo na habang tulog na tulog tayong lahat sa ating mga tahanan, ang ating mga guro ay gising at patuloy na gumagawa ng mga activity sheets at learning plan na ipapadala sa inyo linggo-linggo. Kaya hinihiling namin sa inyong lahat, mga kabataan, magulang, mga panauhin, na tulungan ninyo kaming maipagpatuloy ang edukasyon sa kabila ng pandemya upang makamit ng mga kabataang nasa ating harapan ang kanilang mga pangarap. As your superintendent, I am happy to share the excitement that you feel today. I wish you and your family enjoy all your triumphs ahead for the greatest of you. Good luck, congratulations, at maraming salamat po muli sa inyong lahat. Today is the best day. My gratitude to the graduates, completers, parents, stakeholders, school head, and Kaguro Gabay Dunong of Nasugbu East District. The team is strengthening the quality of education amid the COVID-19 pandemic is the insignia of hope and unity in the challenging situation in the entire nation. Beyond that episode, in the educational system, we are here standing with dignity from the top educators down the line, wherein the strong shield is the commitment to serve with humility and nurturing with discipline, trust, and respect. Masarap maglingkod kapag kasama ang mga gurong inspirado at kapiling ang mga magulang na handang gumabay sa mga anak tungo sa matagumpay na estado ng edukasyon. Ang hamon ng nagbabagong panahon ay ginagawang inspirasyon. Edukasyon para sa lahat na isinasabuhay ng tapat. May kasabihan nga po tayo na kaya yan, tiwala lang. Isang karangalan ang maglingkod ng nagkakaisa at masaya na may integridad at dedikasyon para sa mga bata ng nagbabagong panahon. Malugod na pagbati po sa lahat. Health is wealth, God is great. The force is on, just plugging in. Mabuhay po. To all the parents, teachers, visitors, and most of all the graduating class of 2020-2021, my warmest greetings. Good day to all. This school year 2020-2021 is the second year of our virtual graduation. No face-to-face classes happen, but still, education exists. It's because it is the vital endeavor in our lives, especially to the young learners from the preschool, elementary, and the secondary, and even in the college level. Quality education that the Department of Education prioritized and continue to impart knowledge to our dear learners. We, as educators and facilitators of learning to the young children, commits our full efforts to educate your child religiously even in this time of pandemic. This year's graduation theme is entitled Strengthening Quality Education Amidst the Pandemic.
Sa kabila ng mga hamon sa ating kalusugan, ganun pa rin sa ating buhay, ay tuloy pa rin ang matinding adhikain ng ating Departamento ng Edukasyon na mabigyan ng mataas na kalidad ng edukasyon ang bawat mag-aaral to achieve a very satisfactory performances sa tulong ng ating mga butihing guro at mga magulang na siyang may pinakamahalagang ambag sa paghubog ng kaisipan at ng pag-uugali ng ating mga mag-aaral. So palakpakan natin ang ating mga magulang. Kaya naman mga minamahal kong mga magsisipagtapos ngayong taong 2020-2021, isulong at pagyamanin ninyo ang hirap at pawis ng inyong mga magulang at mga guro upang mabigyan kayo ng sapat na kaalaman, magsilbing hamon itong ating taon ng pandemya sa lalong ikatatagumpay ng inyong pangarap na marating ang rurok ng tagumpay sa inyong paglalakbay sa larangan ng edukasyon. Huwag kayong tumigil na mangarap ng mas mataas pa upang marating ninyo ang mga gusto niyo at adhikaan ninyo sa inyong buhay. Nawa'y lagi niyong alalahanin at tutulungan ang lilisanin ninyong ating inang paaralan. Hangad ko ang tagumpay ng bawat isa at binabati ko kayo ng isang maligayang pagtatapos. Congratulations, graduates! Maraming salamat po. Pagpapakilala sa mga magsisipagtapos ngayong panuruang 2020-2021 ng Paaralang Elementarya ng Pingkian.
Ngayon ay pakinggan natin ang talumpati ni Eliza P. Honson, ang batang nagkamit ng mataas na karangalan. Sa kapwa ko magsisipagtapos, sa lahat ng mga magulang, sa mga guro at ulong-guro ng Pingkian Elementary School, Ma'am Nea Peñano. Sa ama ng silangang distrito ng Nasugbu, Dr. Gregorio V. Meneses. At sa lahat ng nanonood ng ating virtual graduation, isang mapagpalang araw. Kakaiba ang pagtatapos na ating naranasan ngayong taong panuruan. Nagkagayon man ay isa itong patunay na kaya nating labanan ang epekto na dulot ng pandemya. Salamat sa ating mga guro dahil hindi po kayo sumuko para lamang mapatuto kami. At syempre sa ating mga magulang na laging nakaagapay sa atin, naging mahirap man ang sitwasyon. Masasabi kong ang modular distance learning ay isang mapanghamong karanasan, sapagkat sinubok nito ang ating kakayanang makapag-aral kahit tayo ay nasa kani-kaniyang tahanan lamang. Mahirap sa simula, subalit kailangan magpatuloy. Huwag magpadaig sa pandemya. Gumagawa ng paraan ng ating mga guro para lamang masiguradong mabigyan tayo ng dekalidad na pagkatuto. Nandiyan ang mga group chats, video calls, phone calls kapag may recitation at text messages naman kung walang internet. Mga paraan para lamang maabot tayo ng impormasyong kailangan nating malaman. Nahihirapan ka? Oo. Pero hindi lang ikaw. Lahat tayo. Pero di ba hindi ka naman huminto? Sama-sama tayong nagpatuloy at nangarap ng magandang kinabukasan. Kaya naman kahit mahirap pagsabayin ang mga gawaing bahay at aralin, ginawa pa rin natin lahat ng paraan para lamang makapagtapos ng pag-aaral. Kabi-kabila man ang utos at bilin ni nanay, nakakarindi man ng ingay, marami man ang distraction sa paligid, gaano man kadami ang module na ating babasahin at activity sheets na sasagutan. Hindi ito naging hadlang sa ating pagtatapos. Sa kagawaran ng edukasyon, salamat at hindi ninyo kami sinukuan. Hindi kayo tumigil, umisip ng paraan upang ang kalidad ng edukasyon ay lalong mapaigting sa gitna ng pandemya. Maraming salamat po. Hinihiling na tumayo ang mga nagsipagtapos para sa panunumpa ng kanilang katapatan sa pangunguna ni Jemeline May M. Rubio, ang batang nagkamit ng mataas na karangalan. Panunumpa na nagsipagtapos. Kaming mga nagsipagtapos sa paaralang elementarya ng Pingkian ng Silangang Nasugbu taong panuruan 2020 hanggang 2021 ay nanunumpang mamahalin namin ang aming paaralan at magiging tapat sa pagpapanatili ng magandang isinimula ang inihasik sa aming murang isipan. Lagi naming isa sa isip na huwag mabahiran ng pag-aalinlangan magpakailanman ang paaralang pumunday sa aming isipan at humubog sa aming wastong pag-uugali. Igagalang namin ang karapatan ng bawat isa, 10 ng aming mga magulang, mga guro at namumuno ng barangay upang kami ay maging marangal na mamamayan. Patnubayan nawa kami ng dakilang may kapal. Ang pandemya ay hindi naging hadlang sa inyo upang matuto at patuloy na mag-aral. Kaya't sabay-sabay nating saksihan at balikan ang mga pinagdaanan ninyo sa gitna ng pandemya. Tungo sa matagumpay na pagtatapos ngayong taong 2020-2021. Pinabati ko kayo ng maligayang pagtatapos. You still love me the same. Every single day.
Yung pulse rate mo, sit down, tapos umupo ka. Got me, no. Anytime I see you, let me know about the plan and see, just let me Tinatanggap ang lahat ng hirap sapagkat naniniwala ako ito ang tagubilin at perang binibigay sa akin ni inay.